One, two. Sige, tayo mag-slide. Sarap kaya mag-slide. Gato ka lang, oh. Tapos upo. Para mabagal. Pag mabagal, iupo ka. Tapos pag mabilis slide, doon. Oh. Ha? May salvapita ka naman, oh. Kaya namin sasakto. Si G parang ano oh. Ay, sige, alis na kami. Huwag ka na pumunta roon. Dito na tayo. Alis na. Kuya, wrestling mo yung CJ dito ka sa taas. Dali! Wrestling mo si AJ, pabagsakan. Doon! Kaya mo si AJ, pabagsakan. Wrestling mo niya, sakto. Wrestling, wrestling. Dili na nagatirin dito. Dili na nagatirin. Pabagsakan dahil mo kaya si AJ. Bumalik ka na doon, lalagyan ko. Okay, ito na. Sorry ka na.